Ayan, as usual mga tol, paalis na naman tayo. Lalabas tayo para mag-withdraw. Withdraw tayo para pampasahod sa mga admin. At ano pa ba? Para may budget din sa bahay. Siyempre. Okay. Kailangan makabil natin yung papasukin kaya ako sa bangko. Ayun, baliktad na naman yung mask ko kanina. Sana papasukin tayo sa Clark kasi pag di tayo pinapasok sa labas na naman ako magbibito. Medyo mahirap dun eh. May mga nakatambay na mga badyaw. Di mo alam kung uploadin yung ano eh. Hindi ko naman ginajudge yung mga ano. Hindi ko ginajudge yung lahat ng badyaw. Yung mga badyaw na nakatambay dun sa video. Yun yung nasa video ko dati dun sa page ko na in-order yung Korean. Nagagawa nila sa Korea yun, kaya nila rin nilang gawin sa akin yun eh. Dami pa naman nila, wala akong magagawa. Traffic na dito mga tol. Sana papasukin tayo sa Clark. Sana and bibili tayo kasi ng ulam eh. Ayun mga tol, nakapasok tayo. Hindi masyadong maselan ngayon. Video din sa coffee bean tayo para bumili ng kape ni Mrs. Yung 3-in-1 yung nakamix na. Yun yung kasing kape na hindi siya nag-a-acid, hindi masyadong masasaktan yung kanyang sigmura. Bulin natin, kaya pa yan mga tol oh. Ayan, diba? Hindi na lang binilisan ng mga tolls natin sa harap. Pasok na yata yung mga Sutherland no? Ayaw nga pala, halos may mga pasok na rin. Palagay ko dito na lang ako sa sa BPI kasi dito sa BPI allowed yung 20,000 per transactions. Doon kasi 10k lang yung max eh. 20k yung kailangan ko para isa na lang. 20 to 40k yung kailangan ko para pampasahod na rin ng mga commission ng mga admins. So dito dalawang transaction na mas mabilis, mas tipid sa oras. Although may 11 pesos yata ang charge. Okay lang yun. Hirap nung time ngayon eh. Ayun, tapos na ako. Mga mga around 1 and 30 seconds, 1 minute and 30 seconds or hanggang 2 minutes. Mabilis lang. At compare doon, pipila pa ako. May ilan pang nakapila doon. Tara, punta na tayo ng coffee bean para bumili ng kape ni Mrs. Di naman sa nagsiselan siya sa kape. Na siya eh. Yung acid. Yung acid na pag ibang kape, nag-acid siya. Pero doon kasi, iba't ibang kape na yung tinry namin doon. Nag-acid pa rin pero hindi ganoon kasakit. Kaya na niya yung nagustuhan niya. Dati yung kapeng ginagamit niya is yung Ona ng yung pangalan nito ng Essensa. Pero wala na kaming makitang supplier eh. Dati kasi sa Balibago lang kami bumibili. Ngayon wala na sila. Aba, dito na tayo at dumami yung mga tao yata ngayon dito ah. May dining na yata. Parang meron na wala pa. Thank you for dropping by here at the Coffee Bean. Tilly Smart speaking. Can I get your order? Isang latte. Hot latte, sir. Hot latte. Large po. Large na. Tapos pakilagyan na siya ng 6 sugar na brown sugar. Brown sugar, sir. Ilan po? 6. 6 na brown sugar, sir. At saka Anything else, sir? isang itong white chocolate dream. Ice blended po. Ice blended. Yung large. Ice, sir. Large na large. Large po. Tapos may available pa ba kayo ng yung ready mix, yung 3-in-1 premium? Ready coffee po.
Yes po, meron. Apat nung ano, yung premium. Premium, sir. Apat nun. 4 po. Sir, pati ko lang sila sa next window, sir. Okay, sige, sige. Ang cute dito, ang cute. Oh. Pwedeng ano, tambay-tambay. Doon tayo. Yun, matutuwa na si Mrs. nito. At ayun yung isa kami syempre. And may pambili akong kape, wala akong pambili ng gas. Punta muna tayo ng Chowking para bumili ng pagkain. Pagkain, hindi pagkain. Sarap na sanang mag-bike ngayon, no? Kaya lang, wala akong bike eh. Nung bata kami, nakakapagod mag-bike, parang nakakasawa. Ngayon, parang gusto mong mag-bike para lang magpakapagod at lumakas eh, no? Para lumakas yung pangangatawan. Dati, nung kabataan namin, inis na inis ako pag malayo yung binabike namin eh. Naalala ko si best friend Ray. Pumunta kami ng Bamban. Bata pa lang kami nun, tapos nakabike lang. Yung mga bike namin, yung mga yung makaluma pa, yung kada sipa para nagbubuhat ng mga kilo-kilong. Umahan kami ng Clark nun eh. Tapos ayun, napunta kami sa Bamban. Tarlac na yon. Anyway, ngayon normalan na lang yung ganun eh. Ganun kalayo, normalan na. Noon, parang achievement sa amin yun. Ngayon, normal na lang. Sana one day pwede kaya yung skateboard dito, yung ginagamit ni Paolo Tomenes, skateboard na remote, yun ba yun? Parang si Casey, no? Pero speaking of Paolo, di ba lupit na niya ngayon, lupit na niya na ganda ng content niya eh. Naalala ko yun, nasubaybayan ko nung nag-i-start pa lang siya. Ngayon, sobrang lupit. Parang si Casey na-stop. Whatever, basta Casey, no? Kilala niyo na yan. Lupit. Astig yung mga content ni Bossing Paolo Tomenes. Ayun mga tol, sarado na. 4 PM lang. So, wala tayong magagawa. Patay tayo. Hindi naman nakpipila dito. Ang tagal dito eh. Maaga magsara ng Chowking. 4 PM lang daw. Ito naman sobrang tagal eh. Nadala na ako dito eh. Ayan mga tol. Lapit na tayo makauwi. Ito daw yung rider para mag-remit. Tayo na lang natin yan. Hindi ko napapakita mga tol kung ano yung nini-spray ko kasi mga pera to na hindi naman talaga sa akin. Itong sasahod tsaka komisyon. Makasabihin kasi lalo na sa internet ngayon, makikita lang ng ilang pera sabihin nagyayabang. So hindi ko na pinakita. Anti lang naman eh. Wala naman dapat ipag mayabang doon. Pero for the sake ng ilang mga conservative sa internet, hindi natin pinakita. Ini-spray ko lang sila ng alcohol kasi possible na may virus na dyan. Di natin alam, di ba? Maganda na yung maging OA pero safe. Okay? Kasi kung di ka magiging maingat, kawawa naman yung makakatanggap ng pera na yun. Tapos ikaw din, hinawakan mo. Tapos yung makakatanggap pa. Hindi kalat-kalat na yung virus. Since busy tong dalawang to, sasama ko yung isa sa taas. Kukuha kami ng okra tsaka didiligan yung mga halaman. Tara Floyd! Huwag mong ubusin yung kape ko. Okay po. 7 years old ka pa lang. 11, ay 10? Huwag ka muna magkape. Pakonti-konti. Nang matikman mo yung sarap ng buhay with coffee. Yung coffee mate. Tara. You go first.
Ako tayong okra. Eh mga yung mga to, last nating kinuhang okra. Yung coffee natin. Medyo matanda na. Hindi namin nakain. Ang tigas. Ito, kunin na natin tong mga to. Ayan. Meron tayong mga dwarf na mga okra. Ito. Sarap kasi to eh. Gusto ko to. Baga natin. And ito yung mga lumabas na yung mga sunflower. Ito. Sunflower. Wag mo. Then ito mga mustasa yata. Ito hindi ko alam. Tapos yung kamatis natin. Isa-isang bunga. Lapit na may nog. Precious. Hindi natutuloy yung mga bunga nila eh. Yung alugbati natin. Alugbati ba yan? Ayan. Medyo healthy na rin yung mga tawag dito. Kawayan. As usual. Pwede na tayong kumain ng labong. Yun o. Bamboo shoot. Nasaan na yan? Nawala. Ayun, naging ano na. Ayun yung iba. Namatay yata. Ay, ito. Bamboo shoot, oh. Ha. Kalamansi. Namunga na rin. Ulit. Bata pa lang ako, pangarap ko ng nasa mataas na lugar, tapos nakatitig sa mga bundok na yon. Kasi nung nasa high school ako, maakyat ako sa bubong, may dalang kape at nakatingin doon. Yun. Pero doon yung bahay namin nun. Doon, oh. Biglat. Doon, oh. Doon banda sa may hindi nyo rin makikita, pero banda doon. Ito yung progress ng sa kabila namin. Ayan yung pinapagawa nilang Rosie. Okay.